Ito na. May naglog na. Initin mo katulog. Uy, sayang. 12 na lang. Uy, bakla, tumahimik ka! Hi, Art. Ready na for Fashion Week? I am ready for the flight. Thank you, Ate Susan. Official channel. Thank you po sa patangsa. Nanood kami ng TV. Lilibang sobrang init dito. Pero yung wala,
maitim kasi paghapon na ulan. Kaya ano. Sino po, may jacket ka na po, Ate Tina. Minumute ko kasi nanonood ng TV.
Hello, Francis, man. Thank you. Sa pagdad. Hello, Manoy. Dasilio. Isyan. Sana po ako sa Pasakaw. Pasakaw ka Marinis. Sa ano lang po kami, Pasakaw. Malayo na yun sa inyo. Sorsogon. Ate Lucy, thank you po, Ate Lucy. Thank you po sa support, Ate Lucy. Lucy Warren.
Nanonood kami ng TV. Sobrang init kasi walang magawa. Kaya Jopat, thank you sa pagdaan. Thank you Kuya Jopat. Nanonood ng TV. Ate Mitch, thank you sa patamsak, Ate Mitch.
Ems. Thank you, Ems. Bigyan lang shout out. Grabe ang init dito tapos biglang uulan.
Hello po, Ate Ann, OFW. Thank you po. Thank you po sa pagdaan. Thank you po. Meron na po kayong jacket. Thank you po, Ate Ann, sa pag-wiki. Thank you po. Po, Ate Ann.